Para kapag relax. Pero nila ay buhay nga ng siguro tayo.
Ayos to. Kalima na nun. Walo rin siya na. Dua pa ni sarali. Kita baka maabot sa albing tapos lang pareha. Parang si Malak ako. Matanga ay mayo. Ay guwapa. Ay guwapa. Na matapal ang uha. Bago mo matara dyan na lang. Ito ko lang palang natingala. Ano pa nga dyan? Ito yung sikat si Manoy. Bisigat. Itong nagadan. Nagadan si Salit-Salit. Ang iba gano. Mari ko magkuha na kamong sakong-sako ay diretso ko, boy. Ay nga, ali ka. May kapag tatawang gibo. May maram na lang. Ya, ina. Ayos pa na iya. Basta may manak din dito. Hindi mo lang. Bulbunan mo lang. Mararesay mo. Dikit lang, dikit lang. Dako pa da. Bilangan mo, bilang mo sa 10. Dikit lang, tama na yun. Sa 10 lang, ang bilang. Ito. Madali yun na, ito kasi bago. Kapito, galit na. O, yung pasar pang sako. Bilangin do. Bilangan.
Paubos na yung sarang sako. Bunbunan mo lang, Ben. Bunbunan mo lang, marami na lang yan. Anong pagkabot mo dyan na? Anong pagkabit mo? Kasi tanong ka, mabata ka kaya noon. Ay, namimino. Supog siya doon sa ating magayiray. Ay. Pero siya na, dahil na ganyan si Naku-apo o may dami. Ulo, ba't ang sudyang ko? Pero diyan, kasupog na siya. Supog ka naman noon. Oo, naglaki na. Yun na yan, madakula na lang yung pinaburulit yun. Ano na, madakula na yan. Basta lumagbas ka. Siyam. Ay, sinuri na. Kasampo naman na Few moments later. Iba sa video. No. Bulag pati hinaw na lang. Patagay yung labas dyan sa rugang. Mga tao. Sana nakulpon. Dito lang. Ay, kung nakagpar pa kung hindi mo nakagpar na yan. Barasog man yan. Magbabawi ka para sa puro na. Ang pagbabang sipon.
Hello. Bababa ka na naman ito ano. Tara na. Yan, diyan ka lang paradukot ka lang dyan. Alam mo ano mag-iyo. Paradukot ka lang dyan. Ayan. Lopog. Sam. Sam. Kayo na pagbala na yan. Iyon na dakula yan. Ano yung panto ka? Kailing mo yan, pagpaduwang mo lang kanil. Tulong. Darakulao na yan. Ano simana lang kanil? Ang simana lang. Dahil hindi rin parang darakulao. Kantungan, alpilir na. Pag sangan. Uy, buto. Maurag niya sa bimpatan. Dua pa yan, tigkaro pa kami. Abi, siguro burumumbunan sa mga siba. Madali yun. Kinsi. Pakinsi. Sa. Arat siya. Ganduwag niya. Hindi nang marami. Ay, ano tapos? Ito sa iyo. Mag-ano, sa tapos na. Palisisip. May date garo ning babaeng ini. Yan po si Kagawad Annalyn. Kagawad Annalyn kang San Pantaleon. Ayan. Pwede ko sa mga maarasan na kami. Arasan. Bawal na nagparap sa kayo. Noon. Loto na. Dalisan. Iyo, pinalawa. Tugma. Sigpurok mo na. Siguro, kursunada. Oh, gusto mo yan. Dalisan. Ito ko naman tali na sarado. Maabong naman yan yung aso ng mga ano? Mapabakal naman yan.